Hello guys, magandang gabi, magandang araw sa inyong lahat. I-share ko lang sa inyo aking simple project kung saan gumagamit ako ng NodeMCU at saka sensor na MQ-2. Ang purpose nitong sensor ko is for smoke sensor. And then, yung data na nakakapture ng system na to ay nag-i-store naman sa database, which is yung Firebase real-time database. And then at the same time makikita yung data sa Android application. As you can see sa setup na ito, yung NodeMCU is powered by power bank, and then yung setup na to nakakonect sa Wi-Fi, and then yung Wi-Fi merong internet. And then meron ako ditong Android application. Ito siya. Yung phone ko connected in 4G. Naka-data siya, hindi siya sa Wi-Fi connected. Therefore, yung access ng data is through internet. Ibig sabihin, kahit nasaan location ako, as long as may internet ako, yung data na galing sa NodeMCU mababasa ng aking Android app. Sa Android app ko, meron ditong real-time value, yung sensor value. Kita nyo ba? As of now, yung value niya is 273. Then, nagbabago. Naging 266. And then, sa baba, meron ditong konting line graph. Para magkaroon na ng visualization yung value na nakakapture ng NodeMCU from the MQ-2 sensor. And then, itong mga list na to, ito yung nanggagaling sa real-time database, which is yung ating Firebase. Now, itetest ko ngayon kung yung talagang system na to o yung sensor ba nakaka-detect ng smoke. Meron ako ditong incense. Ito siya. Itatapat ko tong usok doon sa MQ-2 sensor. Sa aking application, nagkaroon siya ng value na 400 plus, which is 402. Okay. Yung 402 kasi, siya yung aking maximum value ng sensor na dapat pag na-meet yun, magno-notify sa akin through app, rather through SMS notification na nakadetect ng smoke yung system. Pag may smoke, therefore mayroong fire. Kaya yung notification, ito yung sample notification sa akin through SMS. Smoke has been detected on your place. And then check ko lang sa app. Nasaan yung value na yun? Eto, mapapansin nyo, ito yung latest na pumasok sa system or sa Firebase database, yung may red-orange na icon na fire. Nag-indicate na may detect na smoke yung system. Yung naka-disable na fire, it means wala siyang na-detect na smoke. Okay? Yun lang yung gustong ipakita. Again, meron tayong
NodeMCU connected sa sensor na MQ-2 sensor para ma-detect yung smoke. Then powered by a power bank. Connected siya sa Wi-Fi. And then meron akong application na connected sa internet para yung data makita ko ng real time. And then yung logs is na-save sa database using Firebase real-time database. I hope nagkaroon kayo ng idea at nagustuhan niyo yung aking simple na project. And salamat!